Good evening guys. Para dun sa mga bago. So basically, the reason kung ba't ako nag-live ngayon para pag-usapan natin things to do before and during interview. So kung ano yung dapat mong gawin bago yung interview, tsaka kung ano yung gagawin mo or paano pumasa basically sa interview. So at least ngayon alam nyo na agad kung paano pumasa sa interview or ano yung dapat mong gawin bago tayo mag-interview sa mga client. Diba? If you're interested just keep watching hanggang sa dulo kasi pag-uusapan lang naman natin kung ano yung dapat mong gawin at paano pumasa sa interview. So yun, let's start. Can I have someone on the Google Meet? Any question na tinatanong sa interview na nahihirapan kang sagutan? Why should we hire you? Why should we hire you? Yeah, basically, common question. Why should we hire you? So, actually, isa yan sa, okay, don't get me wrong, Gerard, pero isa yan sa madali. Kasi nga, um, like, common question yan eh, like, why should we hire you? Tell me something about yourself. What's your strength and weaknesses? So, yung mga common question. Pero meron mga question na super specific dun sa role na ina-applyan mo na natatameme kapag tanong. Diba? Maraming ganun. The reason why it's not because you don't know how to speak English. It's just that you're not doing these things. We have six steps need natin gawin before interview. Six steps, guys first of all the na tayo agad sa pinaka topic first of all is research the company so katulad ng pinag-usapan natin dun sa so how to check if client is legit or not same thing lang din dito sa research so basically you need to check quick facts about their mission service products and industry can you guys give me any website let's say nag -apply ako sa kanila as digital marketer pakita ko sa inyo paano ko i-research yung website na, or yung business let's just say this one which is something that I made I created this website let's say say, nag apply ako sa kanila as a digital marketer. Pero for me to know, kunwari, nag -a apply ako sa kanya. So, interview ko na later. So, ang gagawin ko is first, go to their website. Para malaman mo anything about the website, just go to About Us, ba? Diba? About me, About Us. Andun kasi yung mga service nila. So, dito, makikita mo kung ano yung mga event nila or anything. At least, dito, malalaman mo kung anong klaseng service in-offer ng client na to. As you can see, para siyang retreat. Dapat kasi yung website na hindi ko alam eh. Um, last one, guys. Can you guys give me a website na hindi ko alam yung service? Ah uh, Papaitaw sa inyo. Paano research yung company na yun. Tsaka, paano mag-prepare ng interview. Sige, hanap tayo dito. So, yun. Kunwari, mag-apply ako dito. Um, give me a role, guys. Give me a position. So, sabi ni Craig, ito yung, ito yung client. And then, sabi ni Philip, ang role ko, nag-apply ako dito as social media manager. Ang scenario, meron akong interview later. Dito sa, sa, sa client na to. First things first is research the company. So, ang gagawin mo, basically, is pumunta sa website nila, most of them, meron silang website. If wala, meron silang social media. May mga business sila So, they always have that. So, ang gagawin ko dito, of course, is pupunta sa about. About us, about me, basta about. Kasi andun yung service na ino-offer nila. So, this one, uh, as you can see, yung founder dito, si Ate Maylene C. Si Flores. So, I think Filipina. Yeah, Filipina siguro siya kasi Flores. And then dito, ayan, Metro Manila. So, dito pa lang makikita nyo na, guys, kung anong klaseng service yung ino-offer nila. Actually, obvious naman siguro na mga cutics and nails, di ba? So, basahin nyo lang. Metro Manila, Philippines siya. Ang founder natin is si Mylene C. Si Flores. Extensive trainings in Tokyo, Japan. Na, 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 na. Mission statement. Ito, importante to. Kailangan alam mo yung mission nila para during interview, ayun yung pinapakita mo. So, sabi dito, providing a healthy nail service and products that is consistently meet the expectation of our customers and sanitize and clean setting. Yung vision naman nila is to provide personal customer service to our clients friendly knowledgeable uh, professional staff will give you can read through these pero ngayon at least alam mo na na si Mitch and Mill Nails is for provide ng cutix. so as you as a social media manager kailangan mo buksan yung social media nila dito sa taas. Kita you guys. We have Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, whatever this is, TikTok and Threads. So check nyo muna yung Facebook nila. Ah, uh, meron silang 400k followers, which is good sa social uh, as social media. Pero pag napansin yun, five days ago nag-post sila ng ganto yun. So for lang yung likes. Ah, uh, and then dito kung ano, ano yung nakalagay. So basically, alam mo kung ano yung sasabihin mo during interview. Okay, so one thing nyan. Tito yung Twitter nila, but yung mga yung Twitter. X na yung Twitter na. No? So um, never mind. Okay. Okay okay ba copyright uh, they have this TikTok. So, yan. Meron na tayong access sa lahat ng social media platform nila. At the same time, alam na natin kung ano yung in-offer ng business na to. Bottom line is, alam na natin kung ano yung in-offer ng client or ng business. Tapos, as a social media manager, you need to know kung ano yung mga skills na kailangan mo para later, let's say, mamayang 9pm, may interview ako dito sa client na to. Alam ko na kung anong service na in-offer nila tsaka as a social media manager, alam ko kung ano yung mga ikukwento during interview. So basically, kung wala nag-interview na kami, oh, actually, I can see your uh, Facebook. You actually have a good amount of followers, which is 400k followers, but upon checking on the first post, you only have four likes. So, um your followers is not complimenting to to your um engagement what i can do for you is yun kukuwento mo na yung plano mo as a social media manager so yung kwento natin <laughs> yung pinag-usapan natin sa course which is ayoko naman i-discuss yun lahat dito guys kasi Basically, pinag-uusapan lang natin yung things to do. Bottom line is, we need to research about the company and yung role. So, as a social media manager, kailangan alam mo kung paano i-boost -bo yung mga social media niya which is eto na sa taas. Kapag social media ka, eto lang yung ifo-focus mo, tsaka yung website. Pero pag social media ka, ito yung ifo-focus mo. Kapag web developer ka, mag-download ka ng Wapp uh WAP or Wapalizer, al uh, hindi ko alam how do you pronounce it. Pero this is how you can check kung ano yung mga ginamit to build this website. So as you can see, WordPress ginamit niya and then ito yung mga plugins na ginamit, Master Insights for SEO of op uh, auto optimize for the image contact form 7 yan yung ginamit nila for the forms um form builder so yeah makikita mo dito so let's say ang ina-apply mo ina-applyan mo naman dito sa analyze web developer so you should know kung ano yung ginapit nilang builder, kailangan alam mo kung ano yung mga pupunahin. So basically, kapag nag-search ka dun sa company, ang goal mo is dalawa. One is maintindihan kung ano yung business na ino-offer nila. Pangalawa is kung ano yung mga ikukwento mo sa, sa interview para makatulong or para makakontribute ka as a role. Kasi number one yun guys eh, pwede kayong maging fluent sa English. Like, kore, okay, yan na, nag na, hi, yeah, how are you? I'm doing good, blah, blah, blah. Sobrang kaling mo mag-English. Pero nakikita during interview na di mo naman kinukwento kung ano yung matutulong mo dun sa company. Then they don't care. Kahit gano'n ka pa kaling mag-English, kahit gano'n ka pa ka-ready sa mga sagot. If hindi nila nakikita na willing ka or yung contribution mo dun sa company kapag na-hire ka nila, then they don't care. So make sure, make sure na pag nag interview na kayo, English or Tagalog, it doesn't matter. Kailangan mo yung aura mo, kailangan ipakita mo na sa kanila na naiintindihan ko kung ano yung business nyo. And as a social media manager or as a role position, this is how i can help so yun number 1 is research okay for us to know kung ano yung role natin dun sa, sa client na yun number 2 prepare your equipment so basically anong kailangan um camera lahat ba may camera sa comment section coach what if my follow up question na, yes we may have few engagements on our social media but at least we have more customers offline how is hiring a, an smm can help our business. Yeah, that's a that's, that's a good question pero mo mahirap sagutin, 'di ba? Pero basically, kailangan din 'yan may knowledge ka behind social media eh, bago mo siya masagot. Pag sinagot ko yan, sabihin ko, "Yeah, it's good thing you have customers offline, but why don't we do both, right? Get customers online, get customers offline," 'di ba? Mas maganda. It it's it's better. So, ayo kasi maglagay ng verbatim kung paano niya sa sasagutin kasi pag sinagot ko 'yon on my and medyo confident ko na siya sasabihin. Pero, if wala kang knowledge sa social media, di mo siya masasagot ng gano'n. So, kailangan, huwag ka mag-ready ng script. Ganito, balikan ko si Ate Shania kasi pag-uusapin natin yan in the later um, discussion. Pero for now, research mo na, okay? So, dun muna tayo. First, research the company. Second, prepare your equipment. So, you need to have a camera, headset, and a good microphone. Kasi yun yung tatlong impor importante. If hindi if nag-require sila ng camera tapos hindi ka nagpakita kunwari ka lang yan i-interviewin pero hindi ka na yan babalikan next time okay so wag kang mag-reason sa kanila na ay sorry po wala akong camera ngayon kasi sira bla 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 doon pa lang mababagsak na so make sure you have a camera kahit gaano pa pangit yan basta na nakikita nila yung itsura mo then maganda yun much better pangalawa is clear microphone so what if guys kunwari itong live session na to tapos sa ito diba may, may irita ka eh. Same thing with interview. Kapag clear yung kausap mo or kinaka um, kapag clear yung kausap mo tsaka yung naririnig mo, then much better. So make sure na even though wala kang noise cancellation uh, microphone, kapag may interview ka, it should be quiet. Kailangan ikaw lang yung naririnig, walang background noise, walang mga bata sa likod. That's it. Clear microphone, clear camera, and um, anything for you to hear your client. Siyempre, paano mo siya maririnig, di diba? wag speaker kasi pag speaker maririnig sa microphone magfi feedback so make sure you have an headset to oh, magkano lang to mga headset ba? Diba? one thing is internet kunwari nag-reason ka kunwari during interview bigla nawalan ng internet kapag nalaman nila nawalan ka ng internet um then syempre magre-reason ka kahit kahit gaano pa ka valid guys, yung reason mo ba't ka nawalan ng internet, um, they will think na during work hours mawawalan ka ng internet anytime. So, bakit kita i-hire? Ganun sila. So, make sure na before um, interview, ayusin mo na yung internet mo. Siyempre, in inevitable naman yun, ba? Diba? Hindi mo naman pwedeng sabihin, PLDT, wait lang, huwag ka mawawalan ng internet kasi mabagal uh, may interview ako. Hindi mo naman pwedeng gawin yun. So, basta, make sure lang na i-check mo na yung internet, um, restart mo yung modem if possible, check mo yung cable, baka loose, So unplug and plug it back in Mag-internet speed ka Huwag mo muna panoorin ng YouTube yung mga kapatid mo Or pag-download din yung mga um, kapatid mo sa bahay So make sure you have a stable internet Para walang problema Kasi once na nagkaroon ka ng problem sa internet During interview They will move on and look for another applicant uh, We have good camera We have good microphone Headset And internet stable internet. Okay? Right? You don't need the fast internet. You just need a stable internet. And environment, guys. You need to make sure you have a quiet space. Clean background. Kita nyo naman yung background ko. I'm not sure if malinis ba to para sa inyo. Pero you don't need to have like this this background or anything more fancier than this pero at least wala yung mga nak, nakasampay na damit yung tinutupin yung mga ano tas may tumatakbo mga bata so just be a for, uh no just be professional or ano bang magandang term just have a decent background so at least merong white background or cortina lang or bintana so simple lang hindi siya to actually pass the interview pero pag nakita ng client na professional ka sa background pa lang, then magre-reflect yun sa sarili mo. Kuwari, guys, kayo, nakikita nyo ako, maganda yung background ko. Anong iisipin nyo kung tao ako? Diba? Iisipin nyo, malinis akong tao or what not. Pero pag nakita nyo dun sa gilid, madame. Pero anyways, that's the point. Kapag nakita nila malinis yung background mo, then magre-reflect yun sa kausap mo, which is okay. Ang linis ng background niya, siguro malinis na tao to. Masipag, blah, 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 diba? And lastly, professional look on camera. So, you don't need coat and tie. You don't need like polo. Pero ito, pwede na ito, di ba? Plain uh, minimal t-shirt. okay na yan? If you want to add polo or polo shirt, that's fine. If you want to look more um, smarter, then lagay ka lang ng glass. Uh, make sure to to put powder at least. Tapos mag-lip kayo para hindi na mo malato. So again, this is not to pass the interview. This is just you looking professional para mag-reflect yun sa sarili mo. Kasi what if um, okay naman yung background pero pagkakita mo sa camera, um, kakagising mo lang, wala kang hilamos, gulo-gulo yung buhok mo. So isipin nila, hindi ka nag-ready. Diba? So just make sure to look professional. This is not how to pass the interview. This is just you being professional. So number one, i-research your company before the interview. Number two, prepare your equipments. Number three, dress appropriately. Hindi siya dress fancy or dress good, ba? Diba? Appropriately. So, dapat bagay dun sa ginagawa nyo. Look professional, look decent at least. So, hindi mo kailangan um, kung ano ano suot mo. So, eto, basic na to, ba? Diba? Plain t-shirt. Then, ganito ako minsan kapag pumunta na sa interview. So, hindi na ako nagpo follow or anything. So, just this plain t-shirt. Okay, wag na kayong mahasel sa mga polo or whatnot. Number four, which is the most important, guys. I, I hope hope lahat kayo na ng ikinag ngayon. Make sure, please, please listen. Number four, review your portfolio and resume. Siyempre, um, ang goal natin pag nagpapasa tayo ng cover letter, tatlo yan eh, Cover letter, portfolio, resume. Ang goal natin pag pinasa, sil pinasa natin yung tatlo na yon is i-consider tayo ng client interviewin. Again, ulitin ko, ang goal natin kung ba't tayo nagpapasa ng cover letter, resume, tsaka portfolio para i-consider tayo ng client na interviewin. So, para pag nakita nila yung tatlo na yan, okay, i-interviewin ko tong tao na to. Ayun yung goal, okay? Pero, during interview, iba naman. Iba naman ang goal ng portfolio resume mo tsaka cover letter. So, nakuha mo na yung goal mo para interviewin ka nila. So, nandito ka na sa level 2 or step 2, ini-interview ka na. So, for you to actually pass the interview, you need to know kung ano yung nakalagay sa resume mo, tsaka portfolio. Meron ako mga students, alam ko na 1v1 mentoring ko kayo or what. pero some of you guys, sa resume nyo, I mean, okay lang ginaya nyo yung resume ko eh. pero make sure yung mga tools na nakalagay doon, mga skills, is something that you're actually doing. Kaya meron meron akong isang student nagpakita siya ng resume niya nakalagay doon programming language doon sa tools. Ginaya niya lang 'yun sa resume ko. Which is sabi ko, okay, kaya niyo naman talaga eh. Pero make sure you know programming language, 'di ba? Make sure nakapag nilagay niyo, Asana, Trello, GitHub as a tools doon sa resume niyo make sure na alam nyo yun. Review your portfolio and resume para during interview, smooth conversation lang, ba? Diba? Katulad nga ng example ko before, um, naalala nyo yung grade school kayo, tapos hindi kayo sumama ng field trip, tapos kinabukasan may pasok. Yung mga classmate mo nag-uusap about field trip, hindi naman pwedeng makisali ka dun kasi hindi mo alam pinag-uusapan nila yung mga OP ka. Same thing during interview. If nakalagay sa resume mo, may experience ka as social media manager, pero hindi mo naman talaga siya inaral sa so, YouTube, hindi ka nag-effort para alamin kung, kung ano yung social media manager. Then hindi mo alam yung sasabihin mo sa interview na consider ka nga nila i-interviewin pero hindi ka naman makakapasa. So sayang. So make sure, i-reiterate ko lang ulit, make sure na before kayo mag-interview, especially kapag meron na kayong chance na umaten sa interview, make sure lahat ng nakalagay sa portfolio and resume nyo is something that you know para during interview pag tinanong kayo then alam niya yung sasagot nyo kawari so, sa call center tinanong ka anong favorite mo movie tapos sinabi mo Harry Potter eh yung kausap yung interviewer pala sobrang alam niya na yung Harry Potter by heart. Tapos tinanong ka, hindi mo alam sasagot mo. So, ano yun? Red flag yun. Kung baga, kung ako yung interviewer, tapos ganun ka, red, red flag yun. Unang-una, nagsinawaling ka. Pangalawa, hindi mo alam yung mga pinagsasabi mo. Pangatlo, iisipin ko, lahat ng nakalagay sa resume mo, hindi totoo. So, ang dami. Domino effect. Maraming mangyayari. So, itong number four na to, critical. Kaya, medyo nataasan ko, bosses ko, guys. I need you to understand na lahat ng ilalagay niyo sa portfolio niyo and resume is something na ginagawa niyo and alam niyo by hindi naman by heart pero at least you, you research about it kasi syempre kapag beginner ka let's say totoo naman yung fake it till you make it katulad ng sinasabi ni your BA buddy kilala niyo si your BA buddy guys your BA buddy si John Janel Montila Montila <clears throat> sabi niya fake it till you make it which is true okay kasi sa Pilipinas tayo pag wala kang experience you can't get work na high paying. Pero gusto natin yun eh, di ba? Demanding, di naman demanding, pero ambitious tayo tao. So, we need to have a job at home na mataas sahod. So, kailangan natin ng extra effort. Paano tayo makakapag-apply? Wala nga tayong experience. You need to fake it till you make it. Pero, syempre, pangit pa yung gan kasi fake it till you make it. Pero, kailangan talaga, gagawin mo sya ng tama. Hindi lang basta, okay, so resume ko, meron akong SMM, Um, experience, ganito, ganyan. Tapos pag in-interview ka na, hindi mo na alam bakit. Kasi hindi mo siya ginawa ng tama. So dapat gagawin mo siya ng tama. If you're going to fake it, then make sure na alam mo yung, alam mo yung sinasabi mo. Example ko dati, yung, un, um, yung una kong client for website development, sinabi ko lang sa kanya during interview, um, yung pinasa kong resume, sabi ko doon marunong ako gumawa ng website. And then binigyan niya ako ng one week. One week yon bago niya ako in-interview. During that one week, pinag-aralan ko yung HTML, CSS, JavaScript, WordPress, um, Elementor, Page Builder. So during that one week, pinag-aralan ko paano talaga gumawa ng website. Kasi may interview ako eh. During interview, um, alam ko yung sinasabi ko sa kanya, ah sige, ganito po eh. Ah, ganito po yung ano eh, paggawa ng website. Ah, HTML, CSS, gamit ko Visual Studio Code gamit ko WordPress Elementor um, SAMP nag-open ako ng localhost so may, yung sinasabi ko nag nagkakaroon ng sense dun sa interviewer that's why nakapasa ako sa interview pero what if nilagay mo sa resume mo web developer ka pero hindi ka naman nag-search during that one week babagsak talaga tayo just want to reiterate that guys um, ayun yung parang concept ng fake it till you make it pero you need to do it the correct way it's not just faking it it's not just uh, um, magbabarbero ka you actually need to do extra effort para pag-aralan yung bagay na yan. Kilala niyo ba si Richard Branson? Si Richard Branson, I'm not sure if you guys know Richard Branson. Sabi niya, if somebody offers you an amazing opportunity but you are not sure you can do it, just say yes and then learn to do it later. So, pag may nag-offer sa'yo ng opportunity katulad nito, mag-BA ka, mag-freelancer ka, pero hindi mo alam paano mag-gawin, just say yes. Tapos, pag mo na lang yung process. So, same concept ng fake it till you make it. So, number four, again, review your portfolio and resume para make sure during interview, yung mga pinaglalagay mo dun sa resume mo tsaka portfolio is kaya mo siyang ikwento dun, straight face dun sa interviewer. So, just want to clarify that. I just want to reiterate, emphasize kung paano, kung gaano ka important kasi one of the critical part yan, review your portfolio and resume. Make sure kahit nakapikit ka, wala kang ini isip kaya mong i-explain yung resume uh, resume mo from the heart may ask, may tanong po ako about sa resume kasi po uh, yung kasi po wala nga po akong experience about uh, VA and freelancing so ang experiences ko po is uh, about F&B industry, then I want to be, uh, to apply for freelancing and uh, VA. Po. Hindi po ba papansinin yung resume yung application if makikita lang nila sa experiences ko is uh, about F&B industry. Anong anong position yun ulit po? Uh, yung last ko po is uh, store supervisor. So, uh, parang nag-ano-ano uh, -ano, mga um, inventory ganun, tapos since supervisor Opo, inventory and then the system nag ako yung nagma-manage nung sa inventory and then gagawa ng mga reports na ipinapasa sa higher management kailangan malaman mo yung mga niche uh, virtual assistant so the way on how you say it yung super supervisor ka sa uh, parang product so, ano ano yung ulit yung position mo store supervisor store supervisor so basically kung Kung sa VA, para kung product manager. So, product um, manager. oh, oh, lahat pasok lahat ng sinabi mo um ikaw yung nag-assign ng inventory um also ikaw Kung kumbaga data na analyst ka na di, um pa, parang ano ka na rin eh uh, product listing or product sourcer kasi um of course since ikaw yung manager or supervisor ng store dapat alam mo lahat yung product ikaw yung nagdi-distribute ayun yung ginagawa mo okay. yun so basically okay. pwede mo lagay sa resume mo product um manager since you have yeah oh you have story to share so Meron din mga product manager na VA. Pakita ko sa inyo real quick. Ayan, pwede ka rin maging team lead. So, ayan, no, 25 ,000 to 30,000. Um, team leader kasi you, you, you also work as a supervisor. So, kapag mag apply ka, kunwari ako, ikaw. Um, guys, yung sinasabi ko ngayon, this is just my personal experience, personal opinion, perspective. So, I'm not professional. So, it's up to you if ma maniniwala ka or hindi. But of course, you can do extensive research para um, malaman kung totoo ba yung mga ko o hindi. Anyways, disclaimer lang. Pero yun nga, kunwari ako ikaw, Kuya um, uh, Sabir, um, work, meron akong experience as supervisor or store supervisor. So kunwari nag-apply ako dito, team leader, 25 to 30k. So lalagay ko sa resume ko, I'm a store team leader. Tapos lahat ng um, titingnan ko dito sa qualification. Siyempre, nandito yung qualification nila, diba? So, titingnan ko dito sa qualification. Uh, wait, hanap tayo na iba. Ayan, yung role. So, titingnan mo dito if eh, lahat to pasok sa'yo, which is kung ano yung ginagawa mo uh, before sa, sa work mo. So, yun. Kung guys, kapag mag-create kayo ng resume or if iti-tailor nyo yung resume nyo, kailangan yung gagamitin nyo yung mga position, pwede nyo siyang itweak it as long as na related. So, kunwari, kay Kuya, super supervisor siya store supervisor siya tapos nag-apply siya as team leader so lapad papalitan mo lang yung position sa resume mo ng um, store team leader pero lahat ng role doon ginagawa mo eh So hindi ka nang at the same time kapag tinanong ka na syempre ang mga question dyan sa team leader what if we we are out of stock and we need to supply this to our clients what will you do so ikaw kuya Caleb as a so uh, as a store supervisor alam mo talaga 'yung sasagot mo so you have advantage yeah so even though you don't have experience as a VA or freelancer you can tweak your resume as long as na you know how to answer it during interview then that's okay during my entire experience as a freelancer and virtual assistant. They never ask a certificate of employment. They never called anyone from my previous job. They don't care. All they need, um, all they care about is your output or result. Ang pinaka-critical part na ginagawa ng mga client or interviewer is one, test project. So, gagawin nila, let's say, video editing. So, pag edit ka nila ng isang video, then check, check nila kung paano mo siya ginawa. Or, kapag naman mga admin assistant, sasabihin niyan, okay, mag-work ka sa akin for one month. If okay yung um okay one week let's say sasabihin nila if okay yung um performance mo during one week or one month then i will hire you ganun sila they will not ask your certificate or of employment they will never call your previous work or previous um employers so yun lang make sure to um just make sure to tailor your resume na relevant dun sa so job para during interview at least ayun yung ano ayun yung sinisigaw ng resume mo saka para pag nag-usap kayo at least you have advantage just make sure nga guys to research about anything na nilalagay nyo dun sa resume so yun and guys uh, just to recap we talk about before the interview kunwari mamaya na yung interview ko ang una kong gagawin is research the company second prepare my equipment okay third dress appropriately number four I always want to make sure na alam ko kung ano yung nakasulat sa portfolio ko in resume okay pwede kayo magbarbero sa experience nyo okay gagamitin ko na yung term pwede nyo sabihin na nag na kayo as social media manager pero hindi pero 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 make sure you understand kung ano yung role ng social media manager kasi sinasabi ko ito sa inyo guys hindi para lang magsinungaling kasi ayun yung ginawa ko before effective siya and lahat ng tinuturo ko sa inyo guys ayun yung ginawa ko before wala akong secret wala akong technique wala akong tips anything na ginawa ko before to get client tinuturo ko sa inyo so ayun lang ginawa ko Um, hindi ko alam mag web developer sinerge ko pero sinabi ko dun sa resume ko marunong ako mag web development and then pinag-aralan ko same thing as social media manager hindi ako marunong yan before I just say yes tapos pinag-aralan ko na in the process so ganoon lang ganyan yung gagawin nyo number 5 talk about number 5 prepare questions. So, since alam mo na yung business na ino-offer ng company, alam mo na yung, kumbaga, yung idea kung paano ka mag-work as uh, posi yung position na yun. It's either social media manager, product sourcer, e-commerce, general BA, project manager. Kailangan alam mo yung role. Kailangan alam mo yung company. And then, after mo nalaman yon, make sure. Kailangan handa ka sa mga question na ibabato sa'yo. Pero make sure, guys, na before interview, let's say, may pasok ako, ay may interview ako mamayang 9pm. Kailangan kailangan tinatanong ko na 'yung sarili ko kung ano ba 'yung itatanong sa akin. So, kunwari, for example, um kay Kuya Caleb, store supervisor siya, pero nag-a-apply siya as team leader. So, kailangan nag-iisip ka na, if ako 'yung interviewer, ano ba 'yung itatanong sa akin? Ano ba 'yung itatanong ko sa applicant kung mag apply siya as team leader? So, in nga, what can you contribute to your company? How do you work under pressure? What's your strengths and weaknesses? yung mga common question. So, ang ginagawa ko normally, guys, makinig kayo kasi importante rin to. Hindi naman to technique, pero super simple lang nung process na to. Pero, super effective. Kuha kayo ng kahit anong camera. Cellphone, webcam, laptop, it doesn't matter. Lagay nyo yan sa harap nyo. Then, um, open the camera, mag-video kayo, record yourself. Okay? Ask questions like, tell me something about yourself. So, gawin nyo to for the whole week. Kung uh, Monday hanggang Sunday. So, mag-record kayo sa Monday. tell me something about yourself then sabina shah hi my name is ryan carloquampa you can call me r.k i'm a freelancer and digital marketer here in manila philippines i have experienced five years as an it help desk um, in call center and then i transitioned to uh, freelancing and virtual assistant for three years um, i learned programming web development seo copywriting blah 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 and now i'm working as a digital marketer And I'm applying to your company because all the things that you put on your... So basically, ipapractice mo yung sinasabi mo to answer that question. Pero actually, mali yung sagot ko. Pag, sinab pag tinanong pala kayo ng tell me something about yourself, just tell something about yourself. Not with your resume, not with your portfolio. So the way I answer it, ulitin ko guys ah. The way how I will answer it is... hi my name is ryan Campo. you can call me r.k i'm a digital marketer here in manila philippines um, i have seven years of experience both remote and office job if you have any questions about my portfolio and resume, just ask me. So yun, that's telling something about yourself. Also, pwede ka rin mag-add ng mga hobby mo. So, hindi ko naman kayo pipigilan sabihin yung mga hobby nyo na irrelevant sa work. Pero wag nyo na yung sabihin na mahilig kayo sa k-drama, mahilig kayo sa anime, mahilig kayo maglaro. Wag na. Pwede, pero wag na. Naging HR na rin kasi ako before eh. Napansin ko, na kapag pag ayun yung sinagot ng applicant, mapapansin mo na imblis na nanonood ka ng anime. Why aren't you um, reading a book or magbasa ka ng podcast? Ayun yung nasa mindset ko. Pero again, it's up to you guys. If you want, pag kunento mo yung hobby mo, pag sinabi mo yung mga hobby mo like watching anime, k-drama, that's fine. Pero ako kasi, pag sinas- ang, ang, sinasabi ko doon is during my free time, sinasabi ko na nagbabasa ako ng libro or Like to take a ko mga Udemy courses. So I'm telling them na, yeah, during my free time, uh, if I'm not doing. anything at work, I'm just going to open up Udemy or courses that I've been doing. Isa pang ginagawa ko is I'm sharing my screen para makikita talaga nila. So, makikita nila dito na any side quest ko. So, I'm doing SEO course, copywriting course, digital marketer, 100 million offer ni Alex Hermosi, which is course din siya, tsaka audiobook. Meron din akong 5 dysfunctions of the team, how to make website. So, yun yung sinasabi ko during interview. Kumbaga, yun yung ginagawa kong hobby na sinasabi sa kanila, which is plus points. Sabi nila, pag tanong nila, what do you do for fun? Then sinasabi ko, that's fun. Learning. Diba? Ayun yung sa akin, guys. You don't need to copy it. If yung fun sa inyo is watching K-drama, anime, or games, okay lang yun. Sabi nyo yun. Kasi that's to build rapport. Pero ako kasi, I do, I do it for fun. So, I learn for fun. So, practice answer. So, prepare the questions and then practice answer. So, ang gagawin nyo nga, for the whole week, Monday to Sunday, record nyo yung sarili nyo. Answer the same question. Tell me something about yourself. And then, mapapansin nyo, yung video nyo nung Monday, tsaka yung video nyo yung Sunday, is sobrang magkaiba. Yung Monday, nauutal ka pa, hindi mo alam sasabihin mo. Natatawa ka pa kasi ang cringe, di ba? Kausap mo yung sarili mo sa camera. Tapos nakikita mo yung mukha mo dun maki-cringe ka, matatawa ka, bla bla bla. Pero, pag ginawa mo siya araw-araw, hanggang Sunday, masasanay ka na. And then, pag kinumpare mo yung Monday video mo, tsaka yung Friday video mo, answering the same question, may kita mo yung difference. Kung gaano ka powerful yung progress. So, paita ulit sa inyo yung isa kong favorite quotes by Dennis, Dennis Waitley. So, we learn by observation, imitation, and repetition. Again, we learn by observation, imitation, and repetition. So, basically, um, natututo tayo habang nag-observe, ginagaya, or inuulit natin yung, yung mga bagay-bagay. So, just, just do the same thing for the whole week, then mapapansin mo yung difference. And then, kapag nasagot nyo na guys, yung tell me about yourself, then isip pa kayo ng ibang question. What is your strength and weaknesses? Coach, if you remember paano kita kinulit kung ano sasabihin ko sa client, eventually, nakayar niya na ako playing role of fake it till you make it. Yeah, exactly. Kasi katulad nga nang sabi ni Coach Janelle or Coach your BA buddy, um, fake it till you make it. So, same goes with answering question. Um, kapag nag-answer kayo ng question, guys, make sure na if ang ina-applyan yung role is social media manager, so dapat ang aura mo is social media manager. Kapag nagkukwento kayo sa isang mga, sa kahit anong mga bagay, kailangan, mapapansin nyo yan eh. Kasi ako, guys, pag nag-usap tayo, kunwari nag-usap lang tayo personally, kunwari pumunta tayo sa SM let's say, pumunta tayo sa SM, tapos nag-uusap lang tayo personally, mapapansin nyo ako na inisip ko, kunwari yung store na yan, ano kaya ang itsura ng website nila? Ano kaya ang itsura ng social media nila? Magkano kaya ano kinikita nila? Meron ba silang 20k followers, 50k followers? Ano kaya ang ginagawa nila sa funnel? Ayun yung bukang bibig ko pag nakausap niya ako personally. Kasi, ayun yung ginagawa ko araw-araw. I'm not faking it anymore. Kasi, ayun na ako eh. Kumbaga, nagkaroon na ako ng experience, nag-work na ako as a digital marketer. So, kapag nakausap niya ako, andun na yung aura ko as digital marketer as social media, virtual assistant or freelancer. Pero let's say um, hindi mo siya ginagawa, mag-fake it till you make it ka. kuno. gusto mo maging web developer. Pero hindi ka naman nag-aaral ng web development, hindi ka naman nagpa-practice ng, ng mga common question and answer it on your own. Then during the interview, babagsak ka talaga. Tapos wag kang, syempre, mas sad boy tayo kasi ako bumabagsak din naman ako sa interview. Iisipin ko, ano ba yan? Ginawa ko na lahat. Nagpasa na ako ng 10 application. Ginais ko yung resume ko, portfolio ko, cover letter ko hindi pa rin ako nakakuha ng client. Diba? Ganun tayo eh. That's, that's normal. That's what I did before. Pero again, there's just something wrong with the process. So, syempre, may mga chance na hindi lang yan talaga yun para sa'yo. At the same time, merong mga mas magagaling sa'yo. Kahit ako, bumabagsak ako sa interview. Again, repetition will help you get there. So, just just learn. Katulad nga nang sabi ko, make sure to answer question, um, to practice question, common question during interview. Ano ba yung mga question na hindi nyo alam sa gutin? So, guys, just to recap, before interview, okay, scenario, kunwari, may interview ako mamayang 9pm. So, first, ang gagawin ko, i-research ko yung company. Second, ipe ko yung equipment ko, camera, microphone, headset, centered, uh, dress appropriately. So, kailangan um, decent ako tingnan. Hindi ko kailangan mag-gown or mag-coat and tie. Kailangan also yung background ko is um, decent tingnan. If ayaw mo ng background mo uh, makita, then you can just put image background. Meron yan sa Zoom, sa Google Meet. Um, pwede nyo siya tanggalin yung background mo and then gawin mo siyang spaceship or just plain background ganun. tapos um, number 4 review your portfolio and resume so make sure na yung nakalagay sa portfolio mo is, and resume mo is something that you really know even if you're faking it until you make it make sure make sure na alam mo siya number 5 and 6 mag, mag isip ka ng mga questions sa isip mo and then answer it okay mag, mag video ka tell me something about yourself what's your strength and weaknesses yung mga ganong question so video ka let's say the whole week pero syempre di naman kaya lang buong linggo. Pero mapapansin mo yung pinagkaibe. Eh. Gawin mo siya palagi. Then, mapapractice mo yun. So, that's before the interview. Any question? Before tayo pumunta how to pass interview. So, this is just what to do before interview, guys. Ito yung gagawin mo bago, bago ka magkaroon ng interview mamaya 9pm. Let's say, ito yung mga gagawin mong six steps. Okay? Any question? Comments? Ako po, coach. Since po, student ako. Sorry guys, if hindi ko napapansin yung ano, yung mga ibang question. Ako po, coach. Since student ako, and it's included on my resume, feel ko lang po, pwede mag-ask sa akin na, will you be able to feel, uh, fulfill your responsibility while studying? Ano po kayang? Okay, so Shania Faye, um, if I were you, kunwari ako, ikaw, I'm not gonna tell them na nag-aaral ako. That's it. Even if you're applying sa call center or VA, It's up to you. Again, kasi again, you need to sacrifice some little things kasi nga wala tayong experience and we need the job. So, for me lang naman, based on my opinion, uh, perspective, again, this is not professional advice. So, if I were you, sasabihin ko na lang hindi ako nag-aaral. Pero if you want to actually tell them na nag-aaral ka, kailangan again extra effort, you need to be vocal. Kailangan makonvince convince mo sila na even though nag-aaral ka, you can do your job. So, um pwede mong sabihin na, yeah, uh, I can work for four times, uh, four hours part time, but I'll make sure to um to have my 100% focus while working for the whole four hours. Ganun. Pero syempre, another effort yon kailangan mo makonvince sila, kailangan mo maging confident. Parang minus point siya para makapasa ka, pero it's not really that impossible. Kasi ako, pag nag apply ako sa mga ibang clients, sinasabi ko na may client akong iba. So, parang disadvantage ko yon Pero, since Disadvantage disadvantage ko siya Alam ko na siya kung paano siya approach. So kumbaga so yung sabi ko sa ko nila na freelancer ako. So I'm doing some websites while working uh four hours to another client. Uh, but I still need this job. So if you want me to help you grow your business, blah blah blah, I can give you like four hours of my time. I'll make sure to do 100% during that work hours. And um if you want, we can work for one month. If my performance is not good, then thank you for um working. working with you, but if you actually like working with me, then we can extend the contract or we can extend my stay with you. Ganun. So, bibigyan mo siya ng option. If ayaw nila na nag-aaral ka and then iniisip nila, um mm, baka naman um, busy ka sa pag-aaral imbes na magtrabaho, then you're gonna give them option. there you're gonna give them offer. So, sabi mo lang na um, if you think that I'm not going to do my 100%, then you can give me a one-month trial. So, I'll work for you for one month. Um, I'll make sure to perform. And if you like my work, then we can work together or moving forward. Okay. Coach, what if my recruiter ka na want mo yung job? What if po my recruiter na want mo yung job? Then they just work. Are... Um, kapag walang info sa website, so minus points yun sa recruiter. Pero most of the time, dun sa job post pa lang, actually, makikita mo na dun kung ano yung work mo tsaka kung ano yung business. I'll go sa job board. So guys, without the website, you can actually check what are what is the role what is the business diba anything about them is nandito na so um, basically searching the website is just an extra mile. So, extra effort lang yun para at least alam mo yung business nila. And good point yun para sa kanila. Kapag sinabi mo na, Hey, I actually explore your website and I see that this and that. So, parang good points yun kasi nag-search ka. Pero most of the job posts, andito na yung kailangan mo. Uh, Pakita ko sa inyo yung isang bago lang to, eh. Hindi pa siya nagre-reply. So, ito. Pakita ko sa inyo yung job post niya. Ito yung job post niya, guys. Looking for a project weeks developer who can give me estimate. Diba? Sobrang konti. Parang, parang, na, parang one sent actually one sentence lang siya pero parang tinaip niya lang diyan and then I'm looking for tapos di ba so of course kailangan yung um, cover letter mo hindi naman siya ganun dapat kahaba pero andito na lahat so sabi ko hi how are you hope you're doing well i'm interested to apply as a wix developer i saw your job post and excited to share with you my experience and why i am fit for this role so wala nang mm sinabi ko na agad you can visit my website here so sabi ko dito i mainly use wordpress as a web developer but I have experience using Wix and other similar CMS kasi ang hinahanap niya is Wix developer. Magkaiba kasi yung WordPress. So, let me know if you have any questions. Let's have a quick call. Ay lang sinabi ko. Um, hindi ko na kailangan magkeme-keme kasi andito na yung website ko. They, they, they know na I know how to create website kasi ito yung website ko mismo. They know na ito yung mga skills ko. Ayan. So, they can check here my GitHub, my, my uh, LinkedIn. Pwede rin nila i-click dito yung link tree ko. Ayan. Pwede nila i-click yung yung GitHub ko, yung LinkedIn ko. So basically, they will know anything about me and you're making it convenient for them. Pero sila, at the same time, on their side, wala silang binigay na any information. So yan, kumbaga, yan na yun. So, anong ginawa ko? I ask this questions. So, actually, nag-usap kami na sa WhatsApp. Um, syempre, sobrang haba. No? Ay ayaw niya ito sagutin eh. Kasi, yan, tinanong. So, yung, yung pagkasan ko nito, nag-usap na kami sa WhatsApp niya. Yeah. So, ayaw niya ito sagutin kasi ang haba nga. Siyempre, ayaw niya naman. Guys, kung ganito siya katamad, tinan niya. Hindi naman tamad, sorry. Kung ganito siya kat katamad, sige na nga, tamad na nga. Kung ganito siya katamad, magsulat ng job post ganyan lang ka konti. Sa so, tingin nyo, a uh, answer niya tong question na to? Hindi, kasi sobrang daming question eh. Siyempre, for at me as a web developer, I need to ask questions. So, sabi ko dito, ano yung mga gusto mong function ng website mo? May content ka na ba? How much is your budget? Kailan mo gusto matapos yung website? Blah, blah, blah. So, ayaw niya na to sagutin. So, nag-call na lang kami. Pero, now, bottom line is, Kung hindi mo alam yung business, wala kang information about the role, hindi binigay ng ng client or anything, you need to ask question. So, ayun yung ginawa ko dito. Since wala akong enough information, hindi ko kailangan mag -fake it till you make it, diba? Kailangan ko lang magtanong. So, need ko ng information ko ano yung mga kailangan ko as a role. Kasi, alam ko kung anong gagawin ko. So, alam ko yung itatanong. So, basically, tinanong lang ko siya. Then, nag-usap kami. So, that's yun. um, ko yung job. That's it. If you don't know anything about the business or the company, then just search for it. I I mean, just ask question. So, maging vocal ka lang. Yes po, Sarah, you have question. I'm planning to work po sa BPO and try BA. Ano mas maganda simulan, coach? Graduating na po ako senior high. Mag-college na po. Um, uh, I think mag-focus ka muna sa study kasi mahirap talaga. Pero if you want to do part-time, pwede ka mag-VA. Pero you need to have extensive research talaga. If gusto mong mapadali, then mag-manood uh, ka ng webinar ko sa February 10. Kasama si Coach John Mark, uh, Coach JM Biserol Kasama ko siya. So, if you really want to study VA, then attend ka muna sa Feb 10. Pero, um, again, extra effort to, another time consuming things to do with your life. So, um, maganda, mag-focus ka sa study mo. Pero if you want, then, yeah, you can, you can search for, uh, you can learn dun sa 510 para naka-funnel na siya. So, you don't need to mag-search search, search po sa YouTube, ano-ano, sa Google, ba diba? So, ano ko na siya, hinulma ko na siya, guys, para sa inyo, para mas matutunan niyo siya. So, attend kayo sa Saturday, ah, February 10, Saturday, 11 a.m. Pero, let's proceed during interview, guys. So, first of all, kapag meron kang schedule ng interview, make sure you're five or 10 minutes early, okay? There's two things. One is para malaman mo kung gumagana ba yung camera mo, microphone, headset, computer, internet, blah, blah, blah Para mag-ready ka talaga to make sure everything is working, okay? That's the one thing. Second thing, good point siya sa interviewer. Kasi kapag doon ka na agad, five to ten minutes early, masasabi ng interviewer na you're ready sa interview kasi 'pag kapag hindi ka ready kunarin one minute lang or saktong 9pm ka pumunta ng interview, alam niya nakakaupo mo lang eh. Alam niya nakaka-click mo lang eh. So, parang hindi ka ready. Pero if you are early, like 5 to 10 minutes early, alam niya na ready ka, plus points yon At least you are early. Unang-una mo palang kita sa client, maaga ka na. Diba? What if sa work pa? So, yon First, be punctual. Aim for that 5 to 10 minutes early para at least meron kang plus points. Kung baga sa nililigawan mo, foggy points. Ganun. Number two, communicate clearly. Ako guys, kapag nakikipag-usap ako sa inyo during webinar saka live session, ganito ako may pag-usap sa, sa ano. Ay, hindi, hindi pala ako ganito may pag-usap sa client. Kasi mapapansin nyo, masyado akong mabilis mag Hindi, mabilis... Oh, uh, marami akong sinasabi. Minsan magulo, minsan nabubulil ako. Iba dapat sa interview. Kailangan, during interview, you need to sit properly. Kailangan, gamitin nyo na yung mga glass nyo to look smart. Kapag magsasagot ka, kapag nag-ask ng question yung client, huwag mong sagutin agad. Kuwari, tell me about yourself. Ah, Hi, my name is Ryan. Ganun agad. Pangit yun. So, kailangan magbi magbilang ka ng 3 seconds or 2 seconds. Gawa ka ng parang dead air to think and to absorb kung ano yung question bago ka sumagot. So, kumari sa Miss Universe, di ba? Mapapansin nyo. Pag sumagot sila agad, it's either pangit yung sagot or nabubulod sila, di ba? Pero yung mga matagal, parang nagte-thank you pa sila for that, no? Ganun. Same, same lang din sa, in sa interview. So, before ka sumagot, make sure to breathe first before you answer. para magkoconstruct ka ng maayos yung thoughts mo. and then, then that's when you answer. So that if they ans if they ask you, tell me something about yourself. Yeah, um, my name is Ryan Carlo Campo. You, you can call me RK. I'm and also smile smile guys you need to smile ako hindi ko na hindi ako nag smile sa ano interview pero kayo you need to smile makikita kasi yun eh tingnan nyo kahit pikit kayo tapos try nyo basta ma maririnig nyo sa salita kung nakangiti yung tao or hindi eh so basically po points din yun so kunwari hi my name is Ryan Kyle you can call me RK I'm a digital marketer freelancer so parang firm ka tignan tsaka parang ka nakasimangot diba pero pag ngumiti ka ma maririnig mo yun sa pagsasalita mo Hi, my name is Ryan. De, hindi talaga. Hi, my name is Ryan Kayla You can call me RK. I'm a digital marketer here in Manila, Philippines. So, kailangan um, nakangiti ka. So, yun. Communicate clearly. So, kailangan the, the less, mas maikling sagot mas minimal yung mistake, okay? So, kunwari, tinanong ka, tell me about yourself, tas kunento mo na yung buong resume. So, ang dami mo na masyadong nasabi. Sabi lang, tell me something about yourself. Something, not all, everything, di ba? So, pag, tin pag tinanong, tell me something about yourself, just tell something about yourself. Pag tinanong, what's your strength and weaknesses, just tell them your strength and weaknesses, di ba? So, kailangan short. Less mistake kapag short yung answer. And then, highlight mo rin yung mga achievements mo. Kasi ako, during interview, wait lang, may question. Um, coach, question, is it okay to use the camera on my laptop? Yeah, much better. As long as na meron kang camera or laptop, as long as nakikita ka nila, hindi mo kailangan ng sobrang clear. Basta nakikita ka nila nagsasalita. Kasi they just want to make sure na tao ka ba talaga? Or they, they just want to make sure na ikaw yung magtatrabaho, hindi yung pinasagot mo malang lang sa iba, di ba? So, kailangan lang nakikita ka nila kasi matatandaan nila yung mukha mo. And kailangan, uh, as long as na-clear naman yung microphone, then that's fine. Former CSR here for a year. Chat support, telco account to improve my account skills and decided to leave. Thanks sa uh, tips sa mga... Yun. So, yun nga, guys. Communicate clearly. So, again, like I mentioned, sit upright. Huwag kang, huwag kang guman yan. Huwag kang guman nun. Huwag mong tataas pa mo. Huwag kang guman yan during interview. Huwag mo rin gawin yung ginagawa ko kanina. Nag-aayos ako ng suklay. Suklay lang to, guys. And So, wag kung ano-anong ginagawa nyo. Kailangan sit upright. Make sure to do hand gesture if if kaya or kasi mas maganda yan eh kasi mas na parang si Josh Moy ka <laughs> the joke lang so kailangan may hand gesture ka din kasi it helps at the same time smile kapag may sinasabi yung client you need to nod Parang nagkukwente sa yung lola mo pag kailangan nakatingin ka sa kanya sa kailangan nagnanod ka kasi kapag hindi ka nagnanod parang hindi ka nakikinig so that's just to acknowledge na nakikinig ka sa kanila kunwari nagkukwento sila yeah makes sense gaganoon ka di ba yung mga simple words na yeah, makes sense. Aha, uh -huh. Parang ganun. Hindi mo naman kailangan araw-araw gumanon or minuto -minu Pero kapag pag sinabi lang make sense, pag gumagano sila, then you need to nod. At the same time, you need to say, you need to acknowledge that. So, yun. Number two, communicate clearly. Mas may kling sagot. Mas maganda kasi less mistakes. And then, highlight your achievements. So, if flex mo sa kanila, kumari ako, Ife-flex ko yung website ko. Ife-flex ko yung mga previous projects ko. Ife-flex ko na self-taught programmer ako. So, yung mga achievements mo. And then, sit upright, do hand gesture, Um, maintain a smile. Hindi mo naman kailangan nakangiting ganyan. Kailangan lang naka, at least hindi ka na Tsaka, nod to show acknowledgement. Um, number three, listen attentively. Magkaiba yung understand. Magkaiba yung nakikinig ka lang sa naiintindihan mo. Eh? Magkaiba yun. So, pwede akong makinig. Kunwari, ngayon sa webinar, pwede kayong makinig sa akin. Marami sa inyo yan, for sure naikinig lang kayo. Pero meron din sa inyo na naiintindihan yung sinasabi ko. So same goes with interview. Kailangan hindi lang siya na hindi lang kayo naikinig. Kailangan naiintindihan niyo yung sinasabi niyo. So again, you can do not at the same time kailangan alam mo talaga yung sinasabi niya. Kasi kunwari nagtanong siya bigla ng question tas lutang ka. Kasi nagkaganoon nag, nag, na rin ako before sa call center. Uh, oo ko nang oo nang ganyan. Oo, oo ko nang oo. Tapos after nung end nung sinasabi niya, may question na pala siya ako, oo lang ako ng oo. So, bumagsak ako. Kailang beses ako bumagsak sa call center before. Oo ka lang ng oo, oh, hindi, nakikinig ka, pero hindi mo talaga naiintindihan. So, make sure na nakikinig ka. So, kapag uh, may sinasabi sila, make sure na naiintindihan mo pala. Hindi lang nakikinig. Okay? Number four, show your per, uh, personality. So, kung ano ka, kung kung ano ka, kung paano ka makipag-usap sa ibang tao, kailangan, wag mong i-fake yung paano makipag-usap sa client. Pero, professional, tsaka decent, okay? Kasi kapag finake mo na, kunwari, firm ka, yeah, yeah. Kunwari, magpapakul ka, or kunwari, iniisip mo sa sarili mo na, ah, dapat professional ako eh. So, extra effort yon Nag-iisip ka naman ng English, iisipin mo na ano yung sasagutin mo, at the same time, extra effort pa na nagpapanggap ka na masungit or nagpapanggap ka na cool or kasi sinasabi ko to guys kasi ganyan ako before sa call center kasi tiba to ako um, upbeat ako masyado ako pala, pala biro during sa mga friends ko so iniisip ko ayoko naman ganun makipag-usap sa, sa interviewer kasi baka bumagsak ako so iniisip ko nang sa utak ko kailangan cool ako kailangan hindi naman cool na pa cool, pero kailangan cool um, aura kailangan kapag sumagot ako parang ganun so extra effort siya imbis naman maganda yung mangyari, mapapapangat. So, make sure to, um, to, to converse naturally. So, kailangan, um, andun yung natural enthusiasm mo. Kailangan talagang, hey, gustong gusto tong work and then natural ka na yung kapag usap Pero, professional. So, yun. Number five, summarize why you're a great fit. Thank them. So, after, kawari, last question na. So, kapag alam mong last question na, isummarize mo lahat kung bakit best ka. Bakit ikaw yung karapat dapat na kawahan nila for this position. Summarize mo lang, then mag-thank you ka sa kanila. And then, after nung interview, kailangan mag-send ka sila ng email. Tapos, lagay mo lang din dun lahat. Thank you for considering me and having me for the interview. Um, just like what I mentioned, this is my experience. This is what I can contribute to your company. I hope you consider and hope to hear from you soon thanks. That's it. So, mag-thank you ka. I-recap mo dun kung, kung gaano ka ka best applicant and then thanks. Okay, yeah. hope to hear from you soon. Para at least magre-reply pa rin sila. Okay, dalawa 'yan. It's either matanggap ka, second, magbago isip nila. Kasi the moment na nakita nila, oy, nag-follow up pa, tapos pina-reiterate mo pa talaga yung ano mo. Then baka kunwari bagsak na 'to. Pero bigla mong pinasa 'yon, tapos na ano siya na, oy, talagang gustong-gusto niya, baka magbago pa isip nila. Kasi that happened before. Eh. I was an HR before. So, naging HR na rin ako sa call center nag interview ako ng initial. So, may mga ganong scenario. So, make sure, make sure magsend uh, mag ka ng email, um, taking them, and then mag-recap ka. And then, another thing, guys, if they ask you, kunwari, alam niyo yung huli na ng interview, they will ask you, any question? Any question before we end this session? Parang ganun. Ano yung normally na sinasabi nyo dun? Um, can I ask someone sa Google Meet? Um, can you comment guys sa Facebook? Kung ano yung sagot nyo dun? Kapag tinanong kayong any question. Anyone on Google Meet, can you please unmute? Ano yung sagot nyo kapag tinanong kayo? Any question before we end this interview? Parang ganun. Ano yung sagot nyo dun? Yeah contract. Ano pa? So, siguro ako lang. Kasi guys, pag tinanong ako nun, any question, pag tinanong ako ng ganang question during interview, sinasabi ko na, no, that's it. That's all I need. Ganun yung sinasabi ko. I'm just being honest. So, sinasabi ko yun, guys, kapag sinabi nila, yeah, I think RK, that's all for me today. Um, I think I know, um, I, I, I ask you all the questions I need. Um, do you have any question before we end this session or interview? Sinasabi nila yun, di ba? Ang sagot ko dun, no, no, I'm fine. Ganun na ako dati sa call center. Sinasabi ko, no. Which is, Um, bad points yon So far, wala naman po. Di ba? <laughs> English lang, syempre. Pero ayun yung sagot natin. So far, wala naman po. Or um, no, di ba? So, bad points yon So, kailangan. Um, good job sa inyo since nagtatanong pa kayo ng mga follow-up question during that. I mean, answering that kind of question. Good job. Pero at least, alam ko ngayon na ako lang pala gumagawa nun. Pero yun nga, kailangan guys, magtatanong kayo. Ano ba yung mga tinatanong pag, pag tinanong yun? Ano ba yung sinasagot or tinatanong. So first is, of course, salary. You need to clarify salary. If na-discuss naman during interview yung salary, ang tatanungin mo is parang, um, was it, what is it like to work as this position on your company for the whole eight hours? So, kunwari, social media manager. Yeah, um, kawari, tinanong nila, yeah, I just want to also ask, may I ask what's like, was it, what is it like to work as a social, social media manager for the whole eight hours? Um, like, because, sasabihin mo rin, ikakwento mo lang na, because in my previous company, the whole eight hours, First, one hour is meeting and then two to three hours, we're going to do the creatives and um, content calendar and then blah, blah, blah. Then I just want to ask, what is it like for your company to work for the whole eight hours? So that's a good question kasi malalaman niya na you're really interested and then magkakaroon pa kayo ng engagement. So may isip ng client mo na, okay, um, okay niya to, at, at the same time, share siya ng mga previous work niya. So kunwari ang, ang decision ng client, mo doon is ibagsak ka. Pero nagtanong ka ng ganong question, tapos nagka-plus point ka pa kasi kunento mo yung previous work mo. Then that's where parang mag-iiba yung isip nila. And trust me, it works. Kasi before, I keep saying no to that question. Pero ever since siguro last year, kapag nagtanong sila any question, I always ask them. Since I already know the position, I'm gonna ask them anything that I want to know before being part of their company or family or team. So tinatanong ko rin na, um, anong, kung ano sa web development, itatanong ko, anong ginagawa niyo kapag um, may bug? Um, normally ba? Siyempre English. Normally ba nag-work kayo as a team or you're going to do it on your own and then i-report niya lang dun sa version control? So, kunwari naman, social media manager ka. What's your content calendar looks like? Is it, are, are, you going to post like three times a week or do we have like a content calendar that we follow? Um, how do you plan your content? Do you plan like one week ahead or you're going to plan it within the week? Yung gano'ng question. Kasi, magkakaroon sila ng idea how you think as a social media manager. So, the moment na inisip nila na bagsak ka na pero nagtanong ka ng mga gano'ng question, they will know na, oh, you know your stuff, ha huh? Okay, so I'll give you a chance. Then, magkukwento siya. Then, magtatanong ka ulit. Ikaw na yung interviewer, kumbaga. So, nagkakaroon kayo ng engagement. Kapag sumagot yung client dun, kumare, sumagot siya sa question mo, tas mahaba, then trust me, they will like you. Kasi nagkaroon kayo na naging engaged siya, siya dun sa question mo. Then that's like convincing them to, you're convincing them to hire you. Ganun. So close strongly. Okay? First, make sure to summarize before ending the interview. If they ask you, the question. Do you have any question? Then, sabi mo, meron na akong question and I have a lot. So, ask mo siya ng mga question na yun. Then, after nun, kapag contento ka na sa natanong mo na lahat, salary and all. Then, after nung live, uh, after nung interview, then, thank you email. Okay? Mag-send ka sa kanila ng thank you email. Reiterate mo dun kung ba't ka best fit for the position. Say thank you and hope to hear from you soon. Ganon. Okay, yeah, I'm excited to work with your team. Ganon. Ganon yung mga email. So... Ayun, um, if you want guys, comment nga kayo mga common question during interview and then try ko siya sagutin para at least nagkakaroon kayo ng idea how to answer this question. Pero of course, merong YouTube, merong Google, pwede mo nga tanungin si ChatGPT, di ba? how to answer this question, diba? So, tell me something about yourself, how to answer this question, blah, blah, blah. So, pwede mo siya tanungin. What motivates you? Kumari, tinanong ka ng, ng client mo, what's what motivates you? And then, let's say, ang ina-apply ang, ina, ang role ko is digital marketer. So, sasabihin mo lang, um, if, if I were to answer that question, Guys, hindi, to, hindi, to hindi ko to sinasabi na to nyo If I were to answer this question, this is how I answer it. So, sabihin ko, um, I think first of all, uh, the reason why I'm working is I need money to pay my bills because uh, I'm actually living alone. So, I need to pay rent, I need to pay, uh, to pay clothes, I need to pay my food. At the same time, learning your company with your website, I can see that I'm going to learn a lot. So, it's not just the money that I will be. Um, earning, working to your company, but it's also the knowledge that that I will get um, to work with your company. So I'm looking to see that after one year working with you, it's not just I'm getting these earning or income it's also my personal development so i think it will grow I, i, think i'm going to grow personally as a social media manager or kung ano man yung position you dun sa ina applyan nyo and that's what motivates me that's how i answer it pero again it's it's not like gawin nyo to guys hindi ganon so that's how do you answer it lang Um, how do you prioritize your task so so yeah i'm i actually i'm actually an organized person so i'm doing notion um i'm gonna share my screen guys if you want i can share my screen you can actually go um check my screen blah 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 and if you can see here i'm using notion to actually track my time so from here uh 3 p.m i can put um the start of worship, what will what are we going to do? Like the first one hour, two hour are we going to have meeting? And then after that, um the first three days of the week, like Monday, Tuesday, Wednesday, I'm gonna make sure to finish all the hard projects. or um difficult projects so that Thursday and Friday you can chill. So I'm using Notion for this to actually manage my time and um, if you want, I can also do it on your company. Mag-share ako ng screen ko nun guys tapos ipapakita ko kung paano ako nag-aayos um, ng paano ako nagta-time management. How do you see yourself five years from from now? So right now with my current skill set, I'm a digital marketer so I can do SEO, copywriting, Graphic design, video editing, um, email campaigns, finance. But five years from now, since like I mentioned earlier, that I'm going to learn so much things working with your company, I think you might um, get me as your project manager or anything that will um, help our team to grow. So maybe five years for for uh, five years from now, you will get more VAs, like maybe ten five or ten BAs and I'm gonna I'm going to be the one who will lead them. So you don't need to do it yourself. I'm go I'm going to help you lead them. Um, I'm going to reduce your workload. You can focus on the some things to get more clients or more uh, businesses and then I can work with your um I can work or I can upload some some of your tasks. So I'm gonna this is just for VA things uh eh? but call center kasi ang ko is um yeah five years from from now I think I'm gonna be one of your team leader or operations manager and if if I perform well, I think I'm gonna be some of uh, one of your directors of the company. But again, that's just my um, that's just my insight or my plan. But of course, uh, first thing I need to do is to um, do my best or perform, learn new things, and then apply that to my everyday task work. Freelancing freelancing comes with inherent inherent risk, such as payment disputes or project cancellations. How do you mitigate this risk and protect your interests as a freelancer? Ano to? <laughs> Miss Universe. But yeah, um, first I'm going to, uh, of course, my... Yeah, as a freelancer for almost three years, I've been with um, a lot of businesses. Some, some of my clients working with um, e-commerce. Some of my clients working with uh, manufacturers, stones, um, B2B, B2C. So... Um, we always use the same payment method which is wise and paypal if there's going to be a problem with that then i'm going to make sure to send email support or contact their support to dispute my payment. But it's not really that something uh, it, it's not really that a big thing, uh, a big problem to think about. There are more things to focus with your company and this small things is something that I've been doing for three years so there will be no problem with that. Coach, how to answer what is your expected salary na hindi makaka-offend kay client? Um, yeah. Good question. So, minsan tinatanong nila tayo how, what is your expected salary. So, sabihin mo, ganito. Huwag niyo sasabihin yung pinaka-value or amount. So, ganito ko siya, sinasag ganito ko siya sinasagot. So, um, yeah, having said that, my experience um, talk about SEO, copywriting, web development, graphic design. Sinasabi ko lahat ng skills ko talaga. As a digital marketer, like what I said, um, based on the market, I am looking for $10 to $12. So, ganito yan, guys. If, if ang nasa isip nyo is, if nasa isip nyo is $8 to $10, yung gusto nyo yung sahod, always add 2 to 3 dollars above. Okay? So, let's say, ang gusto kong sahod is 5 to 6, 5 to 7 dollars. So, ang sasabihin ko sa kanya, kapag nagtanong siya ng expected, pag nagtanong siya ng expected salary mo, ang sasabihin ko sa kanya is 7 to 8. Para, kapag tumawad siya, andun lang tayo sa range ng 5 to 6. So, kumbaga, kahit tumawad siya, Um, andun pa rin tayo sa level na gusto natin. Kasi kunwari, 5 to 7 dollars ang gusto nyo. So, ayun yun na yung sinabi niya sa'yo kapag nag-bargain yan, mas mababa sa 5 to 7. So, lugi ka, ba diba? So, um, make sure na kapag kunwari, 5 to 7 ang gusto mo, ang sasabihin mo sa kanyang sahod is 10 to 12, ba diba? Para pag nag-bargain siya, ah, you know what, I can only do 5 to 7. Yeah, so sabihin mo, um, sure, I just want to make sure, uh, the... just to clarify, my role is to do creatives, um, content calendar, um, answer some customer inquiry to your social media platforms, and I'll be uh, you will be paying me five to seven dollars for the whole eight hours. Is that correct? Asas ko siya. Yes. Then that's it. You get the job. Pero syempre, it's not always like that. Hindi hindi lagi yung Pasko. So minsan sasabihin niya, um, actually, you know what? Um, mabaga parang ibabagsak ka na nila, diba ba? So parang pag sinabi nila, you know what? I can't do um ten to twelve dollars. Uh, I'm gonna move on and look for another applicant. So ganito mo siya sasagutin. Yeah, I understand. And um, when we talk about compensation, I wanna make sure that we both do benefit for the rate. So if you don't if you can't or if you if your budget is not within 10 to 12 dollars then we can work for five to seven dollars for the first one month or for the first three months if we work together then i'm looking for an increase until we get that 10 to 12 dollars. So, parang sinasabi mo sa kanila na, um, sige, if ayaw mo ng 10 to 12 dollars, 5 to 7 muna tayo. Pero, after 3 months, kapag maganda yung performance ko, kapag okay yung work natin together, tapos nagkakaroon ka ng client, then I'm looking for increase each and every month hanggang ma-reach natin yung 5 to 12. If you really can't do 5 to 12, I'm gonna make sure to perform You, you will get client. Kasi, pinag-uusapan natin dito, guys, social media manager. So, as a social media manager, kaya mong i-boost yung social media niya to get more clients or customer. Pag nagawa mo yun, matutuwa siya sa'yo. Then, that's the time na pwede kang humingi ng sahod. So, You can do that, right? So, just tell them na I want to make sure like, I can guarantee you that if you're if, if I'm going to work for you for the first 3 months, I'm going to perform well and we will get or we will bro, we will grow your business. So, I'm looking for an increase until we get that $10 to $12. Is that okay? Or is that fine with you? That's it. If your client wants to disclose your previous sal salary, will you tell? No. Mo, I actually signed an NDA or non-disclosure agreement so I can't inform you how much I'm earning with my previous company, but I'm looking for this range, 10 to 12 dollars. Okay. Huwag mo sasabihin yung previous salary mo. Kasi pag sinabi mo yung previous salary mo, doon sila mag stay Okay? That matatatak yun sa isip nila. So, eh, kung ito yung sinasahod mo, ito na lang rin sa huri mo sa amin. Ganun. So, don't. Um, most of the time, nakalagay yung salary sa job post. So, kapag yung nakalagay sa job post is 10 to 15 dollars, kailangan during interview ang tinatarget mo, 15 dollars, not the 10. Okay? Para at least safe ka. Kasi pag 20 dollars sinabi mo, babagsak ka nila. Sabi nila, ano ba to? Marami pa naman BA dyan. Pero kung um, kailangan nandun ka lang sa range din nila. Pag ayaw nila, then that's the time you can ask, you can bargain. Mag grand slam offer ka, sabihin mo. Um, yun nga, yung katulad sinabi ko kanina, magbigay ka lagi ng option. If sobrang baba ng sahod, let's say, 5 to 7 dollars yung gusto mo, pero sabi nila, 3 dollars $3 lang or 4, magbigay ka ng option. If I perform well, okay, if I perform well during that 3 months, and we get or I was able to grow your business, then I'm looking for an increase until we reach that ten to twelve dollars or five to seven dollars. Is that okay? Tanong mo lang, is that okay? Then yun, makukuha mo rin yun. Kaso dyan ako bumagsak with client. I yeah, I mean, repetition will help you get there. So, kapag araw-araw mo na siya ginagawa, mas, ano ka, mas napapractice mo yun kung paano siya gawin. Pero yun, guys, sa mga nanonood ngayon, especially sa Google Meet, um, you guys all know na meron tayong your go uh your go-to guide for freelancing so andito lahat as you can see yan click yun na lang yan you don't need to change anything here actually you cannot change anything here Pwede nyo lang siya i-click click so andito na yung things to do before and during your interview so yun nga. click nyo lang to and then you will see here the guide andito rin yung free tools natin yan lahat ng tools nandiyan andito rin yung FAQs So, yung mga common question na tinatanong niyo sa akin. Andito dito na rin yung where to get clients. Yan. So, number, ito yung tatlo. Online Jobs PH, Upwork, and Fiber. The rest, here. So, credits to the owner kung saan ko man ito nakita. Pero, andito na rin siya. Yan. Sinend lang yan sa GC. Nilagay ko na lang din dito kasi accurate naman. Um, also, identify your niche. Um, coach, paano ko ma-access yan? Punta lang kayo sa page ko. And then, click nyo to. And then, makukuha nyo rin dito yung Notion, yung roadmap. So, click nyo lang yan. And then, there you go. May access na kayo for free. Okay? Pero, if you want to learn more, like, you wanna do extra mile, extra effort, you can get my courses here. So, ito yung social media management training ko. Click nyo lang. So, pwede nyo siyang bilhin. So, guys, hindi to libre. Binibenta ko tong dalawang to. Pero, it's up to you if you want. 99 pesos lang naman siya. So, again, kapag wala kayo natutunan, for the whole five hours na webinar na yon sa so 99 pesos i -re refund ko and then um if gusto niyo sumali sa community ko pwede kayo pumunta sa Facebook group chat Slack workspace WhatsApp group chat tsaka Discord so meron na rin tayo in Discord Turo ko lang sa inyo, guys, kung paano yun sa Discord, ha? Kasi yung iba sa inyo, hindi pa masyadong alam. So, pupunta lang kayo sa Discord. Um, kiklik nyo yun, syempre. Ito, kiklik nyo tong Discord na to. Tapos, mapupunta kayo sa Discord. So, pag andito na kayo sa... ano, no. Kita nyo ang dami. Ang daming channel. So, pag andito na kayo sa Discord, uh, punta lang kayo sa introduction. So, sagutan nyo lang to. Katulad nung nandito. Lagyan nyo... Kapag galing kayo sa akin, lagyan nyo ng aspiring BA, ya. Para alam ko kung sino. Kasi, syempre, may mga iba rin pumapasok dito. Pang-games kasi to, guys. Pang mga kaibigan ko tong mga... yung Discord. Pero meron tayong channel dito para mag-usap-usap. Kunwari, gusto nyo lang ako kausap about BA or kunwari maglalaro tayo or anything personally. So, punta tayo dito. Yan, pwede tayo may pag-usap dyan. Pero pag nakita nyo may tao dito sa iba, tapos naglalaro din naman kayo, pasok kayo. Sabihin nyo lang mag-hi naman kayo or magpakilala syempre. Pero yun, meron kayong mga kalaro dyan. maya maya may mga tao na dyan. So, make sure guys to punta kayo sa introduction. Pakilala nyo lang sarili nyo. Okay, lagyan nyo ng aspiring VA. And then after that, punta kayo sa roles. And then, um, click nyo lang tong um, wait lang, moderator, level up. Ito, click nyo pala to. Itong feather na to. Pag nakilik nyo na yung feather na yan, makikita ko kayo dito sa welcome. Tapos, dito sa welcome, lalagyan ko na kayo ng role. So, yun. Dito sa introduction pala, lalagyan ko na kayong role. So, kunwari, nakalagay aspiring VA. So, lalagyan ko lang kayo ng role ng students. Yan, para ma-access nyo tong channel natin. So, yun. This is just my personal space, guys. Uh, pero, again, if you want to talk about VA or, alam nyo yun, personal or games or whatnot, you can join my Discord. Pero we have more. WhatsApp, Slack, and Facebook group chat. So, ayun. Any, any question, guys? Um, tapos na yung ano. Kasi madali lang naman talaga yung discussion today. Eh. Pinahaba ko lang. Things to do before and during interview. So, andito na yung guide nyo. Uh, sinabi ko na rin sa inyo kung paano. So, yun. Um, if you want to access that, click nyo lang tong link. Andiyan na lahat. So, um, explore nyo lang tong ano ko, link tree. Pero yun, any question before we end the session, guys? May TikTok din tayo. Yan. So, if you, if tiktok kayo, meron pa mga ibang-ibang mga tutorial dito. So, follow me sa TikTok. Um, we also have Instagram. Wag na yung Instagram. Anything else, guys? Any question? Is it possible to be a successful VAS part-time? Yes po. Um, Zoilo, Intal, um, punta lang kayo sa Facebook ko. Huwag ko na nga tanggalin yung Facebook ko para. And punta lang kayo dito and click nyo tong link. Andiyan lahat. Okay. Andiyan lahat, promise. Wala na kayong hahanapin pa. Andiyan na lahat. If you have any questions, andito. Andiyan lahat talaga, guys. Wala na akong ibang sasagot. Andito lahat sa link tree na to. So, click nyo lang, click nyo lang tong link. Andiyan lahat. If you want to go to my website, eto pala. I-flex ko lang website ko, guys. So, yan. This is my website. I created this myself. So as you can see, ito yung pinapasa ko sa client. Yan, that's why I'm getting clients. So ito yung current skill set ko. I can develop website. I can create, uh, I can do SEO, copywriting, email campaigns, video editing, graphic design, social media, funnels, lead generation, programming, tech support, customer support, sales, lahat yan. Lahat na experience ko nandito. So, they can also check my GitHub, Linktree, ayan yung LinkedIn ko. So pag pinunta nila yung face uh, website ko, makikita rin nila yung LinkedIn ko. So andyan na lahat, digital marketer, coach, ito yung experience ko. So andyan na, di ba? Ang ganda rin ng profile picture, saka ng cover photo. And then ito yung GitHub ko. So yan mga pinagagawa ko sa GitHub as a programmer. So they can check my repository here. Ayan yung mga pinagagawa ko as a software developer. And then ito nga, ito yung link tree, andyan lahat, di ba? Tapos, um, ayan. So, pwede rin nila ito panoorin. Ang ganito na yung sounds. Pero yan, parang, diba? So, um, flex ko din sa kanila ito. Mix po. Pilip yan, mix yan. So, hard coding tsaka nag- nag-builder ako. So, yan. Mapapanood nila yung video ko na yan. Sa YouTube na rin. Ay, sa, sa website ko. Tapos, yan, no. Oh, And so sabi ko I can edit your videos um I can reduce your workload 'di ba as a virtual assistant um I can work for you 'di diba? I work for you that papalitan ko ngayon. I can create your website so yan um ready to work with me 'di diba? so since marunong ako mag copywriting alam ko yung mga susulat let's talk previous work epic workflow so kung meron tayong Ida meron tayong Rika. Ako naman, meron akong tinatawag na Epic Workflow. So, ito yung ginagamit ko. Ito yung ginagawa ko lagi sa client. First, execute. Second, proposal. Third, initiate. Fourth, completion. So, Epic. So, pwede rin nila puntahan yung portfolio ko dito pagkinlip nila to basta may picture dito sa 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 likod not sure what happened pero ito yung resume na pinapasa ko sa kanila and I-flex if ko lang sa inyo guys para at least you have idea kung bata ko na ng client so it's not just because i do well during interview actually minsan hindi ko na kailangan galingan sa interview hindi naman ako sa nag ano, nag nag brag pero hindi naman sa hindi ko kailangan galingan pero parang plus point na pag nakita nila yung portfolio ko sa resume, di ba? Ayan yung resume ko. Ito yung portfolio. So, ayan yung mga website na inayos ko. Pero anyways, ayan yung mga pinagsisend ko sa client. That's why I'm getting Ano pong gamit nyo sa pag-upload ng website portfolio or domain? Um, I'm using Hostinger for um, hosting. And then CMS, WordPress, language, of course, HTML, CSS, tsaka JavaScript, um, front end, um, Node.js, back end, React, database, PHP. Makikita nyo naman yan sa Wapalizer. Tapos, yun, BS Code. Um, yung mga skills, pinag ko lang yan sa, sa YouTube, guys. Wala akong, actually, wala akong course na tinake. Lahat yan YouTube, tsaka Google, tsaka experience ko from my previous client. Also, pag nakita nyo dito yung mga bookmarks ko, so ayan, ito yung current level ko ngayon. To tell you honestly guys, nakakakuha ko ng clients sa online jobs page, sobrang dami. Sa Upwork, dalawa pa lang. Tapos hindi pa nila ako hinar sa Upwork. So parang nag-uusap kami sa WhatsApp and then hinar niya ako outside Upwork. So, if you're gonna check my Upwork, wala pa talaga akong client dito. So, yun, free domain name. Uh, wala eh. Pero you can make your own website sa website portfolio sa no, um, card.co. So, guys, punta kayo dito sa Notion ko. Okay? And then, go here. How to create your portfolio. So, makikita nyo yan. Step by step yan. And if you're going to scroll down hanggang dito sa baba, yan. How to create your portfolio. So, ayan siya. V video, ayan, panoorin nyo. Nasa YouTube ko rin yan. Nasa Facebook ko rin yan. Hanapin nyo lang how to create your portfolio. And then, click nyo tong link na to. Libre lang yan. So, pagka-click nyo to, makakagawa kayo ng website portfolio. Hindi siya katulad nung sa akin yung katulad ng pinakita ko sa inyo kanina pero it's still a website so pakita ko sa inyo yun sa akin ito yung dati kong portfolio which is hindi ko na ginagamit yan ito yung dati kong portfolio guys tinan nyo nakalagay freelancer AI expert so ayan, web developer eme konti lang ayan mga video eme eme lang konti konti lang social media manager sarili ko pang page Ayan, ako fish bila pero this is working guys this is what I'm using before nung nag-a-apply ako sa social media manager actually last year ito pa rin gamit ko pero nakakuha ko ng client gamit to. So, yan. Yeah, Simple lang. They don't ask anything. Just my result. Sabihin ko lang sa kanila nila, gagawa ko ng test pro project. If hindi mo nagustuhan, that's okay. You just need your um, testimonial. Pero pag nagustuhan mo, then that's the time that you can pay for me. Or, hindi naman ganun sasabihin mo. Pero that's the time that we can work together. So, yun. Ang nag aaral ng cybersecurity, the ISC2. Punta lang kayo sa ISC2. So, um, pwede nyo yung, may course dito, na iti-take nyo siya. So, sobrang dali lang ng course. Tapos, mag exam kayo sa um, Tagig. Ah, hindi. Uh, mag exam kayo dito sa Pilipinas para magkuha nyo yung certificate. So, yun yung pinag ko ngayon. Which is, I'm not done yet. Pero tapos na ako sa course. Hindi pa ako nag exam So, yun. Pwede kayo pumunta dyan. ISC2. Search nyo lang ISC2. Thank you guys for watching this stream. Um, if you like it, you know, follow, like, share, comment. Um, also, punta lang kayo sa sa Facebook ko. Um, like what I'm always saying, click nyo lang tong link na to. Lahat ng question nyo nandyan. So, make sure to click. Also, guys, kapag magtatanong kayo, make sure na search nyo muna bago nyo itanong. Kasi, hindi naman siya... Um, hindi naman siya like bad thing kasi lahat ng question is valid. Pero syempre, ipapractice nyo rin sarili niyo mag-research. So, yun. Meron kayong copy nito. Libre lang to. Click nyo lang yung link dun sa link 3, diba? And then, yeah. Learn. Keep learning. Um, Pwede kayo huminto, pwede kayo magpahinga, pwede yung two weeks maglaro lang kayo. After two weeks ng pahinga nyo, then mag-aral ulit kayo. Diba? Don't stop. Just don't quit. Just you know, keep learning lang. Thank you guys for watching this um, session. Bye-bye.